Ay, nagbanno. Ay, nagapwang. Ma, kasakay lamang lukloko. Nagapak kumangay kay di eskwela Naninigurado lang, malay ko kayo aging sisarek ka lang. Ni mama, hindi ko mangay ti sa bali nga papanak ng madinak na sumraw. Nasabat ko gaya may Mrs. Amaduling, di ka lagbain si Kamayta, natiliwanda ka nga makibimbini, so jali ko ti eskwela nyo Gayat tugad ka nga babae, kaya nakaladikal man data ti bubra mo. Naglaing damot to niya garamit ti istorya, sa ngagpaisaw nga nakibignisong ka. Hang ko boyfriend ma, gayang kang ka nga talaga nga babae. Apit na makibimbinisong katiha mo boyfriend, oray peki di boyfriend mo, nga na siya tata. Ma, kung nangarod ng tibiring, bulod tayo lang kano dati bagi tayo, isunuad dati mga yat, ipabulod mo. Ay, hanga na estilo datang mangmangag mo kinibiring. Manipod tatang ka nga mapanigi ka da marimar, kahanga napintas ti mangmangag mo kinibiring. Si kansamot yagmana ti kinagatol na ka mo mga kananong isuna. Ala, agpaisun sama. Agagatulak mo ton, namanak sa nga talaga. Danga, sa bali nga gatol ti bagbagak, mga balbalas ubasan si Kamayta. Hinggang sukatan tayo kagisaan nun, malumanon.